Hi guys! So, medyo iba yung gagawin ko today. Meron akong dumating na parcel gamit sa TikTok. Galing sa TikTok. Gamit sa TikTok. So, buksan ko siya para makita nyo. So, tingnan nyo ano to. Ang hint is, binili ko siya in case nawawalan ako bigla ng gaas. Panluto. I'm so excited nga dito eh. Ito yung inaabang-abangan ko sa TikTok. Hindi ako sanay sabihin sa TikTok kasi hindi ako masyado nabili doon. This is my first time pala na bumili sa TikTok. Yeah. Ba't di ako natingin sa lens? Sorry guys, hindi pa ako sanay tumingin sa lens eh. Titignan ko pa yung mukha ko. So, buksan ko na siya. As you can see, hindi ko siya bukas. Bukas. Wala pala akong cutter, no? May cutter lang ako. So, nung bata ako, ayoko ng pink. Kasi, alam niyo yung crayons? Pag nagko-color kayo ng, crayons. Tapos yung wax ng crayons, nagbubuo-buo. Nangyari yun sa pink nun, kaya hindi ko siya nagustuhan. Pero ngayon, ito ng damit ko pink, ito rin pink. Pink siya, oh. Kasi, napansin ko na maganda pala ako sa pink. Like, nag-glow ako sa pink. Imbis na sa black or sa red. Gusto ko rin ng red or black. Pero ngayon gusto ko na yung pink na color for like mga outfit. Hindi ko na siya ganun ka-hate. Basta, okay ako doon. Sana naman hindi ko ma-damage. Kasi ako cutter, kainis. Ay, ito pala. Ay. Look. I forgot. Oh, dangerous. Oh, dangerous. Oh, dangerous. Wait. I shouldn't do that. Yeah. There. It's open. Oh, wait. Oh. I need my scissors. Oh. So, this is perfect sa mga nagdo-dorms. Pero sa akin ngayon, kasi I'm living alone naman. So, perfect din to para sa akin. For like a solo meal. Ba't walang manual? Kasi yung may manual. So, this is it. The electric pot. They said it's non-stick. Sana talaga. Magaan lang siya, guys. Sobrang gaan niya lang. Yung takip din, magaan din. Hindi siya ganun kabigat. And then, ito yung, may cute. Ang cute to, heart. Kita nyo ba? Heart. Yung shape hearts. Ito yung, ang tawag dito? Kumbutan ko. Yung steamer. Yan. Perfect. Ganito siya sa website. Nakita ko siya ganito sa website. Ito yung saksakan niya. So, ito yung manual. Sabi dito, wait.
may figure 1, figure 2, figure 3. Wait lang. Push the switch to 0 as shown in figure 1. 0? Naka 0 na to ah. Push the switch to the position as shown in figure 2. The 0 and then 2 and then push the 0 to 1 as shown in figure 3. This 1. Sandali, pakinggan nyo. Ito yung 0. Kapag ganyan, flat lang siya. Ito yung 1 dito sa POV ko, yung 1 nasa kaliwa. So, ito yung 1. Tapos, dun sa kanan yung 2. And then, pag nag-0 ka, flat lang. So, tatlo lang siya. 1, 2, ito yung 0. Oh, 0. Ito yung click niya. Ito yung 1 again. 1. Tapos, 0 pag flat. Tapos, 2 kapag kanan. Yan. And then, the product has the double protection device at the temperature control. May temperature control din siya. And the hot fuse body. The normal working indicator lamp is always on after electrifying. When the temperature exceeds the safety temperature upper limit of the product preset, the safety device will automatically cut off the power. The temperature control device will reset automatically when the temperature drops. When the temperature control failure, that is the product fault, the temperature will rise to the temperature of hot fusing body protection, hot fusing body automatic power protection. Ang dami naman temperature. Number 5, to ensure safety, be sure to turn the knob to off when you stop using the product. If the water in the pot is boiling, the product will not lose power. When the water in the pot reaches the specified temperature, the product will dry, burn to protect itself. Therefore, in order to ensure safety, the product must be supervised during the working process. If you stop using the product, be sure to switch the button to the place shown in figure 1, power cut off. This 0, yung flap. May siyang dami. Matters needing attention. Ang dami gagi. Look at that. Ay, can you see it? Ito yung binasa ko dito. Basahin ko ba to? Ang dami. Babasahin ko siya. Babasahin ko ba siya dito? Sa video. Ang dami niya. Cleaning and maintenance tayo. Number 1, after each use, please unplug the power plug. Let the pot cool. Look. Magkatabi kasi yung let tsaka yung da. Kaya akala ko lete. Can you see it? Akala ko lete. Let the pala yun. Let the pot cool naturally to normal temperature and then clean it with a cleaning cloth or soft cloth. Then dry in place in a safe ventilated place. I see. So, bago daw siya hugasan, kailangan malamig na siya or hindi na siya mainit. Kailangan nasa na siya, room temperature. Yeah. Nasa normal temperature na siya. Number 2, it is strictly prohibited to immerse the pot in water for cleaning to avoid damage to the internal electrical components of the product. The glass cover can be washed in water. Yeah, it is strictly prohibited. So, So, ito pwedeng hugasan ng water. Tapos ito, cloth? I think cloth lang sabi. Yeah. Pero paano pag nangamoy? Diba? It is strictly prohibited to use steel wire balls and other hard objects that are easy to damage the non-stick coating to clean the product. So, bawal daw dito yung, steel wire.
Alam niyo yun, yung ginagamit sa pag nagdi-dishwashing kayo, yung wire na bilog na pinakukuskus mo para matanggal yung mga residue na nakadikit. Yun, bawal daw siya dito. Bawal siya dito. Kasi baka masira or matanggal yung non-stick coat. Kinda. Cute niya. Cute. Yay. Number 4, please use neutral detergent or clean water to clean the tank and lid. Tank and lid? This one? Tsaka to? Yeah. Please do not use hard and sharp objects. Yeah, yun din sinabi ko na bawal yung steel wall na ginagamit. Alam niyo na yun. Then wipe it repeatedly with a wet cloth for many times and place in a safe and ventilated place after drying. The product is sprayed with non-stick coating inside the pot and there will be no scale deposition after long-term use, saving the trouble of removing scale. Ayoko na yung Tagalog pa. One indicator on the next tube is yung pimples ko, nakamot ko nandito kasi siya After selection, the corresponding function something cheme. At this time, the porridge rises into my cup. I will mag-skim na lang ako through it. I will just skim. Skim, yun na, skim. Napag-aralan ko yun sa English. Appointment in the function, porridge cooking, rice cooking, soup making is selected and the corresponding time of the function is set by maya na yan, uy. So, daming sinasabi. Mamasahin ko pa rin to, don't worry. Pero ang dami kasi. Ano lang siya, mga warning na kailangan ko talaga basahin. Nangate, sorry. So, alam ko, hindi mo siya pwedeng gamitin kagad, nalagyan mo kagad ng ingredients. Kailangan mo na siya mag-boil ng water para matanggal yung chemical ba yun? Yeah, yung amoy ba? Yeah, ibuboil mo muna yung water. Kasama ka tayong steamer. Kasama nga, gagi. Para matanggal yung chemical sa basta dun. Yung pinagawa nito. Kasi may, pa siya, chemical. Naamoy ko nga yun eh. Yun yung naamoy ko. Yung, alam mo yung amoy na talagang galing din sa manufacturer. Sa 13 minutes na ba yan? 13 minutes. 13 minutes na yung oras na to. Kakayanin ba ito 2 minutes? Pag nag-boil ako? Wait, ito yung lens. Hindi ito. Ito. Sorry guys. First time ko pa lang kasi talagang face to face sa camera. Di pa ako masyadong used na tumitingin sa lens. Mag-boil na ako ng water. Yeah. So guys, ito yung tubig. Nasa maliit kong tumbler. Dadaling ko sana ito kanina kasi nalimutan ko. Lagyan na natin siya. Tapon. Kunti yan talaga laman ito. Hindi pa abusin yung isang baso ko. Aabutin. Abusin. Ayan. Wait. Hindi ka na sana. Hindi pala, binuksan ko na lang. Tinanggal ko na lang ito. Nagpakahirap pa ako. Tanga-tanga rin yun. Yan. May tubig na. Wait. Pakataka pala sa inyo. So guys, ito yung tubig. Wait, pasensya na medyo makalat.
Daming plastic eh. Alam mo na, Asian household. Tapos lagay ko tong steamer. Kita niyo ba yung tubig? Ayan o. Ito siya o. Basta kita yan. Tapos lagay natin yung steamer pa dito. Tapos, I think dito, yung, ito. Kaya ko ba ito isang kamay? Hindi ko ata kaya ito isang kamay ah. Hindi, kaya yan. Oh my gosh. Wait nga. Wait lang talaga. Para siya kaya isang kamay. Dadalawain ko na. Kita nyo naman, diba? Ayan. That one. Tapos dito siya. Tatlo. Ito yung nag-iisa sa taas. So, lagyan natin pa ganyan. Yan, siguradong ganyan. Nasaksak ko na siya, guys. Naka-off pa siya, flat. Yung 0 kasi nasa gitna, kaya naka-flat siya. Medyo maiksi pala to. Wait, pakita ko. Kasi medyo maiksi siya. Ayan siya, oh. Ayan na siya kadami. Saksak ko muna. Ayan, nakasaksak na. Ayan. And then, naka-off pa siya. If you can't see. Pag ito sumabog talaga, I'm gonna cry. Ayan. Wait, hindi nyo kita. Dito banda. Sa may light. Ayan. Kita nyo? Ayan na. 1, tas 2, tas 0, naka-flat siya. And then, lalagyan natin siya sa 1 para mag-boil. Nasa kaliwa. Ayan, may ilaw siya, guys. Sabi nila, madali lang daw siya uminit. Sabi ng review. Antayin natin. So, guys, 3 minutes na nakalipas. And as you can see, nag-i-steam na siya. Sobrang init niya na, guys. I mean, dito hindi pa siya ganun kainit. Pero yung tubig ba? Yung tubig. Super init na. Let's look. Yeah. Nakulo-kulo na siya. Look at that. I'm so excited para dito talaga. Excited na ako magluto dito. So, yeah. Antay pa ako another 2 minutes. Tapos titignan ko kung talagang kumukulo-kulo na talaga siya. Or siguro 3 minutes. Guys, hindi ko na kailangan mag-antay pa ng 3 minutes. Kasi 1 minute 25 seconds, ganito na siya. Kumukulo na siya. So, inabot to ng, kakalculate natin yung kaninang oras. Nagantay ako ng 1 minutes para uminit. Tapos another 2 minutes para medyo maging warm or medyo uminit talaga. Tapos another 1 minute para kumulo. In total is 4 minutes and 25 seconds. Yeah. Ain't that great? Papakaluan ko muna siya dito for 5 minutes para mawala yung niya. Yung smell galing din sa manufacturers. And guys, another pa pala. Hindi siya ganun kainit sa labas. Look. I'm so excited talaga magluto dito. And guys, let me know kung gusto niyo ako makita magluto dito. Magluluto ako ng adobo, sinigang, whatever na ulam. And yes, marunong ako magluto. Hindi ako magaling magluto. Lenses. Hindi ako magaling magluto. Marunong na ako magluto. Like, alam ko na yung mga basics, ganon. Alam ko na ba yung mga basics? Anyways, guys, that's all for today. Thank you for watching my video and see you guys next time. See you guys next time. I'll see you on my next vlog pala. Vlog ba to? Hindi ko alam. But anyways, see
see you guys next time.